What's up mga Kokote? It's me, Kuya Jet. Welcome sa Quaderno So in Learning is the name of the game. At kung bago ka pa lang sa aming YouTube channel, pindutin mo na ang subscribe, like, and share buttons para maging updated ka sa aming videos. And for this lecture video, tayo ngayon ay magbabasa ng mga saknong 275 hanggang saknong 337 ng kwento ng Ibong Adarna na may pamagat na Naghinagpis si Don Juan. Samantalang sa palasyo, pangyayari ay ganito, si Don Juan lugong-lugo, kagapang-gapang sa damo. Maga ang buong katawan, may bali ang mga tadyang at ang lalong dinaramdam ay gutom at sobrang uhaw. Sa ilang, sa pagkalawak na wala ni kubong hamak, sino kayang matatawag dumamay sa gayong hirap? Sa kawalan ng pag-asa sa Diyos ay tumalaga kung gumaling ay ligaya kung masawi palad niya. Hindi niya nalimutang tumawag sa birheng mahal, lumuluhang nanambitang tangkilikin kung mamatay. O birheng inang marilag tanggulan ng nasa hirap, kahabagan di man dapat ang aliping kapuspalad. Kung wala ng kapalarang humaba pa yaring buhay, loobin mo inang mahal, ang ama ko ang mabuhay. Madlang hirap at parusa, di ko sasapitin sana, kung di po sa aking pitang magulang ko'y guminhawa. Ito'y di man pagsisi o pagsumbat sa sarili, salamat kung makabuti ang munti kong naisilbi. Di ko maubos isipin kapatid ko ay nagtaksil, kung sa ibon po ang dahil kanila na't di na akin. Kung sa bagay ay di iba at ako nga ang kumuha, maging ako't maging sila kung tuusin ay iisa. Di nga ba kaming tatlo anak ng iisang tao, iwasan ang pagtatalo at di gawang maginoo. Kaya kami nangaglakbay sa kay amang kagalingan, ano't ngayong magtagumpay hahangga sa pag-aaway. Sila naway patawari ng Diyos na maawain, kung sila man ay nagtaksil kamtin nila ang magaling. Sa akin po ay sinadlak man nga sa dusa, kung may daan pang magkita, pag-ibig ko'y kanila pa. Kirot ng buong katawan sa tindi di natagalan, sa bato'y napalupay-pahay na hinto na ang panambitan. Ipinako ang paningin sa mataas na Panginorin, pagkaganda ng bituing ilaw na lubhang maningning. O bituing nasa langit, bulaklak na walang hapis, inyo kayang nasisilip, akong sawit na sa sakit. Kaya sa inyo narito ang mga tao, kapatid man at katoto ay lihim na kaaway mo? Kung ikaw ay masasawi, sa lupa ay magapawi, ang sa iyo ay ngumiti, may paglipak at aglahi. Lahat dito'y pasaliwa, walang hindi balintuna. Ang mabuti ay masama at ang masama ay dakila. Dito mo nga makikita ang papuring palamara, ang yakap na lumayas ka at pagsuyong lason pala. Kaya naging kasabihan ng lahat na ng lipunan, sa langit ay kabanalan, sa lupa ang kasalanan. Muling kumirot ang sugat luha sa matay na laglag, nagunitang lahat-lahat ang ligayang nagsilipas. Bayan niyang sinilangan ang palasyong nilakihan, magulang na mapagmahal, tagapayo at kaibigan. Mula pa ng pagkabata sa pagsuyoy na nagana, munting magkabahid luha, ama't inay may dalita. Nadama ang laking dusa malayo sa isang ina, sa ilang ay nag-iisa, katawan ay sugatan pa. O inakong mapagmahal, kung ngayon mo mamamasdan ang bunso mong si Don Juan, malabis kang magdaramdam. Katawan ko ay bugbog na't sa sugat ay natadtad pa. Ako kaya'y may pag-asang ikay muli kong makita. Nariritot na galumok, gagapang-gapang sa gulod. Tumatawag ng kukop-kop, walang sino mang dumulog. Sino ang mag-aakalang ang bunso mo'y madudusta? Sa ganito kong pagluha, anak mo rin ay may gawa. Nagunitaya ang amang may sakit ng iwan niya, hiniling sa Birheng Mariyang sila naway magkita pa. Amang magiliw sa anak sa gitna ng aking hirap, ikaw rin ang nasa hagap, dangat ako'y napahamak. Dalangin kong mataimtim kay bathalang maawain, ang sakit mo ay gumaling, datnan kitang nasa aliw. Pag-asa ko'y nariyan na tinanggap mo ang Adarna, di man ako ang may dala, mga anak mo rin sila. Ibong ngayoy sa palasyo na paamo ng pagod ko, ngunit sa paghihintay mo inagaw ng paglililo. Kaya ama, nang tanggapi di sa kamay ko nang galing. Gayon pa may tuwa ko rin, ang lunas mo'y sumaatin. Sugat sa buong kataway nag-ulol sa kaantakan, ang prinsipeng gumagapang sa batoy na palungayngay. Mga matay na papikit sa kirot na tinitiis, matagal ding di umimik, hindi naman mapaidlip.
Nang magbawa na ang kirot bahagya ng nakakilos, sa luha rin ay at himutok inaliw ang madlang lungkot. Muli siyang nanalangin sa inang mahal na birhen, luhay agos ang kahambing sa matang nangungilimlim. Diyos nga'y di natutulog at sa tao'y sinusubok, ang salari sinusunog, ang banal ay kinukupkop. Maging isang katunayan ng ganitong kasabihan ang pagdinig sa matapang pagdalangin ni Don Juan. Sa libis ng isang bundok may matandang sa susulpot. Mahina't uugot-ugod sa prinsipe ay dumulog. Paglapit ay hinawakan, tiningnan ng kalagayan. Sa kakanyang dahan-dahang inihiga ng mahusay. Ang salanta at nalamog na katawan ay hinagod. Sugat at lamang nalasog pinaglaglagyan ng gamot. Samantalang ginagawa ang ganitong kawanggawa kay Don Juan, ang matanda ay masuyong nagsalita. O prinsipe, pagtiisa ng madla mong kahirapan, di na maglalaong araw ang ginhawa ay kakamtan. Parang isang panaginip ang nangyari sa may sakit, noong din ay nakatindig, dating lakas ay nagbalik. Ang sarili ay minalas, bakas may wala ng sugat, naayos ang butong linsad, kiyas niya'y walang bawas. Hindi masukat ang paghanga sa nakitang talinhagat, sa sarili ay nagwika, tila Diyos ang matanda. Kung hindi man ay totoong himala ng Diyos ito, napakita nga sa taot nang ang loob ay magbago. Saka makailang saglit sa matanda ay lumapit, yumapos ng buong higpit at ang wikang nananangis. Utang ko sa inyong habag ang buhay kong dinautas, ano kaya ang marapat iganti ng abang palad? Ang matanda'y tumugon, kawang-gaway hindi gayon, kung di iya'y isang layon, ang damayay walang gugol. Sa kaiyang kawang-gawa na sa Diyos na tadhana, di puhunang magagaw ng sayamay magpasasa. Huwag nating tutularan ng ugaling di mainam na kaya lang dumaramay ay nang upang madamayan. Lalong banal na tungkulin na sa dusay tangkilikin, sa mundo ang buhay nati parang nagdaraang hangin. Don Juan, hindi ko hangad tapusin ang pag-uusap, ngunit iyong isahagap ang ama mong nililiyag. Malaon ng naiinip sa hindi mo pagbabalik, karamdamay lumalawig, baka di na makatawid. Kaya nga magmadali ka ng pag-uwi sa Berbania, ikaw lamang ang lagi ng pangarap ng iyong ama. Ang dalawa ay nagkamay bago sila naghiwalay, matanday sa kabundukan sa Berbania si Don Juan. Sa tulin ng kanyang lakad, wari ibong lumilipad, ang hangari agad-agad sa piti ng bayang liyag. Kung may mga katanungan kang lais nating sagutin para sa mga saknong 275 hanggang saknong 337 ay mangyaring i-comment lang ito sa ating comment section at ito ay sasagutin natin sa susunod na lecture video.